Good morning, mahal. Bangon na. May pasok ka pa. Hindi ba Sabado ngayon? Biyernes pa lang. Pero di bale, kasi isang araw na lang at weekend na. Bangon na at lalamig yung kape mo. Oh, ito yung baon mo. Paksiw na bangus yan na maraming talong at ampalaya. Nilagay ko din yung folding na payong sa backpack mo. Baka kasi umulan. Salamat. Alam mo mahal, kampante ako kapag ikaw ang naghahanda ng gamit ko. Wala talaga akong nakakalimutan. Kaya nga ako lagi ang naghahanda. O siya, pasok na. Baka malate ka pa. Lock nyo ni Jolo yung gate at pinto palagi ha? Huwag kayo basta-bastang magbubukas. Opo, sige na, ingat ka. Oh, ang sarap ng pabaon mo. Wala bang kasamang halik? Siyempre, meron. Mm. Wow! Sarap lagi ng ulam mo, pre, ah. Oo, sarap magluto ni Len eh. Mga paboritong ulam, pinag-aaralan talaga niyang lutuin. Tapos, lagi niyang hinahanda para sa akin. Swerte mo kay Len, eh, no? 18 years old lang siya nung nagpakasal kayo. 'Di ba? Akala ko nga nung una, hindi marunong sa gawaing bahay ang si Len. Tipong hindi marunong sa buhay ba? Eh, ang bata kasing nag-asawa. Kasalanan ko kasi, Mark. Alam mo naman, nabuntis ko eh. Napaka-stricto ng magulang. Pinagtabuyan, wala nang pupuntahan kaya sabi ko, pakasal na kami. Doon din naman ang punta. Saka nagmamahalan naman kami. Buti na lang, pre. Eh, tama yung naging desisyon yung magpakasal. Tay! Nay, nandito na po si tatay! Anak, natulog ka ba ng tanghali? Opo, tay. Ang haba nga po ng tulog ko. At dahil natulog ka, may pasalubong ako sa'yo. Wow! Chocolate ice cream! Salamat po, tay! Oops, hindi mo nabubuksan. Kakain muna tayo ng hapunan. Oh, ayan na pala si Mami. Saan ka nang galing, mahal? Binabad ko lang yung maruruming damit natin. Para bukas, konting kusot na lang. Sandali at maghahain na ako. Siguradong gutom ka na at itong si Bagets, excited nang kainin ng ice cream niya. Oh, bakit ang layo ng tingin mo? May problema ba sa trabaho? Ha? Wala, Han. Maayos naman lahat sa trabaho. Eh bakit di ka makatulog? Napapaisip lang. Sino ba yung ka-message mo? Si Tessa, yung classmate ko nung high school. Ang ganda-ganda pa din niya. Hindi siya makapaniwalang may asawa na ako. Oh, kamusta naman daw siya? Okay naman. Nagyayaya kung pwede kaming lumabas sa weekend. Sige, sumama ka, Han. Para makalabas-labas ka naman. Nakakalabas naman ako kapag nag-grocery tayo. Kapag nagsisimba. Iba pa din syempre kapag nag-e-enjoy ka.
Nanonood din naman tayo ng sine kapag may extra. Oo nga, pero iba pa din kapag lumalabas ka ng ikaw lang. Yung may kasamang iba maliban sa amin ng anak mo. Katulad niyang si Tessa o di kaya ibang friends mo. Ang dami kong gagawin sa Sabado, Han. Mamamalengke, mamamalansya, maglilinis. Parang wala naman akong oras. Kawan natin ng oras. Ako munang mamamalengke, mamamalansya at maglilinis. Aalagaan ko din si Jolo para makagala ka. Okay lang ba talaga? Oo, okay lang. Tay, anong oras uuwi ang nanay? Maya-maya, nandito na yun. Matulog ka na. Hindi ako sanay nang wala ang nanay eh. Okay lang yan, nak. Nandito naman ang tatay, di ba? Babantayan kita hanggang makatulog ka, okay? Len, pauwi ka na? Dan, si Tessa to. Naku, sorry ha. Narasing kasi si Len. Suka ng suka. Pwede mo kayang sunduin? Gusto ko sana, Tessa, kaya lang hindi ko maiwang mag-isa yung anak namin eh. Paano kaya? Ganun ba? Sige, dahanan na lang namin siya ng driver ko. Paki-message na lang ng address ha. Anong oras na? Alauna na ng hapon. Ang sakit-sakit ng ulo ko. Hangover ang tawag dyan. Oh, pinagluto kita ng bulalo. Kain ka na. Mas bubuti ang pakiramdam mo pagkatapos. Ayoko munang kumain. Gusto kong matulog pa. Ang hirap tumayo. Ang sakit-sakit ng ulo ko. Ganun ba? O mabuting ipahinga mo muna yan. Basta kapag nagutom ka, kumain ka, at nang magkalaman ng tiyan mo. Oh, bakit bihis na bihis ka? Hindi ko pala nasabi sa'yo. Nagyayaya ulit si Tessa. Lalabas ulit kami. Okay lang. Biyernes naman. Wala naman akong pasok bukas. Paano kayo magkikita? Dadaanan daw niya ako. Oh, ayun na pala. Alis na ako ha. Bahala ka na muna. May mga lulutuin pa naman dyan sa ref. Sige. Enjoy! Dan! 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 Buksan! Dan! Len. Oh, diretso muna tayo sa banyo. Baka nasusuka ka pa. Dan! Oo, nandito lang ako. Okay? Kapag okay ka na, dadalhin kita sa kwarto at pupunasan kita. Len, pwede ba tayo mag-usap? Alam ko na yung sasabihin mo. Len, 2 beses ka na kasing umuwi nang wala sa ulirat. Langong-lango ka sa alak. Ayos lang naman sa akin na uminom ka pero yung kaya mo lang. Hindi ka na nakakalakad ng diretsyo. Hindi naman kasi ako manginginom talaga. Iniinom ko lang yung mga pinapusubukan sa akin ni Tessa and before I knew it, wala na akong maalala. Kasalanan ko ba yun? Kaya nga sa susunod, huwag inom ng inom. Dahan-dahan lang. Kapag naramdaman mo na nahihilo ka na, tigil na. Oras na para umuwi. At ngayon, oras na para matulog, Dan. Grabe, parang ang laki-laki naman ng kasalanan ko. Napagod ka na asikasuhin ako. Sa susunod, wag mo na lang akong asikasuhin.
Salamin, salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig. Nandiyan ka pala! Pasado 12:00 na kasi ng umaga, Len. Bakit naman ngayon ka lang? Nagpasama kasi sa akin si Tessa mag-shopping ng frames para sa kondo niya. Tapos, nag-dinner kami. Tapos, nag-bar kami kasi may tugtog yung band na paborito namin nung high school. Pero Len, Miyerkules ngayon eh. Nasa kalagitnaan pa lang tayo ng linggo. Hindi na kayo makapaghintay ng Biyernes man lang o Sabado. Oh! Bakit? Di ba sabi mo? Maglibang ako? Lumabas-labas? Ngayon naman nagrereklamo ka kasi lumalabas ako. Ano ba talaga, Dan? Len, ilagay mo naman sa lugar. Linggo-linggo na kayong lumalabas. Kung umuwi ka, madaling araw na. Uwi ba ng may asawa yan, Len? Mali nga kasi. Ang aga-aga mo kasi akong pinakasalan. Dan, hindi ko man lang na-enjoy ang pagkadalaga ko. Kakadibo ko lang. Nag-aalaga na ako ng sanggol. Palibhasa ikaw. Walang masyadong nabago sa'yo. Len, nag-adjust din naman ako ah. Wala na akong barkada. Trabaho, bahay na lang ako. Mula nang magpakasal tayo, umikot na ang mundo ko sa inyo ni Jolo. Aba, dapat lang. Dahil ginusto mong mag-asawa ng maaga eh. Mabuti na nga lang nagkita kami ulit ni Tessa. Ang dami ko palang na-miss, Dan. Hindi ko alam. Ang dami ko palang hindi nagawa sa buhay dahil nag-asawa ako agad. Len, Tapos ngayon, ikaw pang may ganang manumbat dahil finally, na-enjoy ko yung mga bagay na hindi ko nagawa dahil sa kagagawan mo. anong pinagsasabi mo? Matutulog na ako, Dan. Sa susunod, bago mo ako pagsabihan, tandaan mo na ikaw ang dahilan kung bakit ngayon ko lang nagagawa ang mga bagay na sana dati ko pa nagawa. Len, ano yan? Bakit nag-iimpake ka? Sasama ko kay Tessa. May out-of-town trip siya. Saan? Sa Siargao. Wala kang balak magpaalam sa akin? Sinasabi ko na, di ba? Sasama ko kay Tessa sa Siargao. Aalis kami bukas. Sabado. Babalik kami ng Linggo. Okay na? Hindi ka naman nagpapaalam, Len. Sinasabi mo sa akin. Sinasabi mo lang. Hindi mo tinatanong kung okay lang ba sa akin. Bakit naman hindi okay sa'yo? Tay, anong araw na po ngayon? Miyerkules, anak. Tay, nasaan na po ang nanay? Bakit hindi pa po siya bumabalik? Malapit na bumalik ang nanay, anak. Miss ko na po ang nanay, Tay. Tawagan po natin sa cellphone si nanay, Tay. Oo, sinusubukan ko naman, anak. Pero hindi sumasagot ang nanay eh. Nag-text na din ang tatay pero wala pa ring reply. Baka hindi pa nababasa ni nanay, anak. Ang busy po ba ng nanay, Tay? Ano po ba ang ginagawa ng nanay doon? Isla kasi ang pinuntahan ng nanay, anak. Malamang nagsiswimming ang nanay. Hindi naman tayo sinama, Tay. Si nanay lang ang nag-e-enjoy. Tapos, parang kinalimutan na tayo ng nanay. Hindi naman, anak. Pwede ka bang makalimutan ni nanay? Mahal na mahal ka nun. Ang mabuti pa matulog ka muna, ha? Di ba pinapatulog ka ni nanay kapag tanghali? Opo. O siya, tulog na. Paggising mo, lulutuan kita ng masarap na merienda. Malay mo, paggising mo, nandito na ang nanay. Sige, Tay. Matutulog po muna ako.
Buti naman umuwi ka pa, Len. Anong araw na? Yan ka na naman sa mga tanong mo na alam mo naman ang sagot. Pwede ba, Dan? Pagod ako. Len, sabi mo linggo, uuwi ka na. Miyerkules na. 3 araw na akong absent sa trabaho. Oh, nandito na ako. Makakapasok ka na bukas. Problem solved! Okay na tayo? Len, ano bang nangyayari sa'yo? Hindi na kita makilala sa asal mo. Len, na-enroll mo na ba si Jolo? Nung isang araw pang schedule niya. Hindi pa nga, Dan. Bakit hindi mo pa i-enroll? Baka maubusan ng slot yung bata. Dan, ano kasi, Ano, Len? nagamit ko yung pang-enroll ni Jolo Ha? Saan? sa Siargao. Len naman! Ilang buwan kong inipon yun. Yun na nga. Sorry, Dan. Dear love, gusto ko lang naman na makapag-unwind ang aking asawa, kaya hinayaan ko siyang sumama-sama sa kaibigan niya. Di ko naman akalaing magiging masama palang impluwensya ang taong akala ko ay kaibigan. Paano ko ngayon maibabalik ang maayos at masayang buhay may asawa at kontentong pamilya namin noon? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!